Okay guys, so dumating na yung in-order natin from Lazada. So umorder tayo ng SJ camera. So buksan na natin. So ayun guys, pag open ko pa lang nung box niya, bumungad na kaagad yung SJ8 Pro. So ibig sabihin legit yung na-order natin. SJ8 Pro talaga siya. So kasi baka ang dumating sa atin yung SJ8 Plus kasi nga mas mura lang siya. So SJ8 Pro talaga siya. So legit talaga si seller. So buksan ko na. So ayun na siya guys. So SJCam Wi-Fi SJ8 Pro. So anti-cam 2.33 touchscreen, 60 frame per seconds. Dalawa kasi siya guys, isang SJ8 Plus. Yung SJ8 Plus kasi 30 frames per seconds lang siya, kaya mas prefer ko yung SJ8 Pro na 60 frame per seconds kasi mas maraming nakaka-capture na moments kaysa rin sa SJ8 Plus. So buksan na natin guys. So buksan na natin siya guys. Excited na ako. So yun siya guys. So ito SJ camera. Talagang nasa 8,000 lang siya sa may Lazada. So ilalagay ko na lang guys yung link dyan sa may ibaba. So ayun siya guys. So, kasama na kaagad yung case. Wow! Napakaganda guys. Kasama na kaagad yung case. Ayan o. So kahit nasa ilalim tayo ng tubig, pwedeng gamitin yan guys. Ayan o, sa halagang 8,000 kaysa bibili tayo ng Hero by tawag doon? Hero 9 kaysa bibili tayo nun. Ayan guys, napakaganda. So buksan na natin kung ano yung mga kasama niyang freebies sa loob. So sa loob niya guys, kasama yung mga mount to. Mount, ang helmet, and then yung cable type C, and then kung ano man siya malalaman natin mamaya. And then ano pa yun yung mga mount, different kinds of mount ang helmet natin guys. So ayan, so kompleto na siya. Kesa rin sa isa Euro 9 ba yun? Euro 5. So wala to, bibili ka pa. So dito sa may SJCam, kasama na lahat. Andito na lahat, wala ka nang hahanapin pa. Ayan guys, napakaganda niya. Kasama na guys yung kasama na siya. Wala lang kasama sa kanya, memory card. Low battery. Then ito yung capture siguro. So low battery siya guys. Charge natin. Pero bago ang lahat guys, sa sobrang daming kasamang freebies ng ating SJCam SJ8 Pro. So ang gagawin natin is talagyan ko na muna itong sasakyan natin. So para dito, and then meron din tayong camera sa ating sasakyan. So ayan, so ito yung lalagay natin. Mas maganda kasi kapag KTM yung pandikit na. So ilalagay natin ito dito. And then para kapag bumibiyahe tayo, mailagay natin yung camera sa part na to. So mainam din kasi yung may camera sa sasakyan. So ayan na guys, natanggal ko na yung tape niya. Then ilalagay na natin ito. So ayan guys, hindi siya matatanggal
siyang i-fix ng mabuti para hindi siya gumagalaw. Ayan. And then, pwede na natin siyang i-turn on. So, pwede itong i-rotate kung saan natin gusto siyang iharap. So, ayan. Pero ito naman yung center niya. Nakagitna naman siya. So, pwede lang natin siyang i-ayos lang konti. So, ayan. Para mas kita natin yung ano. And then, ayan. We can capture all. So, ayan. Pwede na natin gamitin na dashcam itong SJCam. Yung ating camera nakamount na sa ating sasakyan, so naka car mode settings ng ating SJCam, and yung resolution niya is 1920 by 1080 and 60 frame per second. So ito yung kaibahan ni 60 frame per seconds, unlike dito kay 30 frame per seconds. So kasi itong si 60 frame per seconds, mas marami siyang nakaka-capture ng images, unlike dito kay 30 frame per seconds na kapag ka medyo mabilis na yung mga kasalubong nating sasakyan, medyo shaky na o medyo nag-blur na si 30 frame per seconds, unlike dito kay 60 frame per seconds. Okay, next video natin is ito, ikakabit natin sa motor natin para anytime na pwede nating ilagay yung camera dito, may lalagay natin. Nakamount na sa ating motorsiklo, car mode pa rin yung settings natin, and 1920 by 1080 ulit kasi sa YouTube lang naman natin ginagamit, and 60 frame per seconds. Kung mapapansin nyo, medyo nagsishaky yung ating video kasi nga dito lang nakamount sa handle ng ating motorsiklo. So kung ilalagay natin ito sa helmet, hindi siya ganyan na masyadong shaky kasi medyo talagang matagtag yung sa harapan ng ating motorsiklo. Although naka-stabilization on naman na siya, kaya lang talagang matagtag talaga masyado yung motorsiklo natin. Yan. Pero kung nasa helmet yan, okay yan. Hindi magsishake yan. So maganda yung kalalabasan yan. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. And keep watching. God bless and bye-bye.